Magandang araw mga katambay. Welcome to Photoshop Tambayan Tutorial. So ngayong araw na ito, gagawin natin itong Foggy Rainy Window Pane text effect. So without further ado, let's get started. So meron tayo dito mga katambay na mga dinownload ko sa internet. Itong Foggy Rainy Window Pane. Yan, meron tayong dalawang dinownload na pwede nyo rin siyang i-download sa dito sa Google or sa Google Chrome sa internet. Type nyo lang Foggy Rainy Window Pane image, tapos pili kayo ng high resolution. So itong gagamitin natin sa ating project ngayon. So meron ako dito makakuha ng picture dito sa aming lugar na aking pinatuloyan ngayong panahon na ito. So susunod natin gagawin ay i-drag natin yung ating picture, no, sa ating window pane. Okay, so unlock natin siya, lagay natin siya dito sa ating window pane. Ayan, so masyadong malaki. Press your alt key, then zoom out natin, scroll nyo yung inyong mouse. Ayan, tapos hold your shift key or hold your shift and alt key para pag-adjust nyo, sabihin na siyang lilit, no? Then press enter, then control 0 para gumitna, then adjust nyo na lang. Ayan. So next natin gagawin ay ko-convert natin itong picture natin sa smart object. So right click, convert to smart object. Katapos punta tayo sa filter, blur, Gaussian blur. So i-blur natin siya ng 10 pixels. Ayan. Tapos niyan, na-blur na natin siya. Palitan natin ng blend mode. Punta kayo dito sa inyong blending option, overlay. So nakita nyo ang itsura ng ating blending. Nagmukha siyang talagang galing sa bintana na bagong ulan. So pagkatapos niyan, active natin itong ating background layer, itong sa ilalim. Then punta tayo sa ating type tool, click your type tool, go to your horizontal type tool, then mag-type tayo dito. So type natin ay I miss you. Pero palitan natin yung font natin, So ang font na gagamitin ko dito ay itong, ano pangalan ng font na yun? Yellowtail. Sige, hanapin natin si Yellowtail. So ayan. So Yellowtail regular ang pangalan ng ating font. So lakayan natin siya, gawin natin 140. So pagka ganyan, no, nakita nyong masyadong dikit, punta kayo sa character. So yung character nyo, pag di nyo nakita, punta kayo sa window, click character. So dapat itong inyong portion na ito, dapat to auto. Yan. Siguro pwede rin natin itaas konti. Sumobra. Okay na yan, no? So ilagay natin siya sa isang box, adjust natin. Ayan.
Tapos atake natin, napapalaki. Ganyan, para magkaroon ng style. Punta kayo dito sa gilid para mai-angle nyo pataas. Ano, sorry. Pa-side, no? Ganyan. Tapos, pagkatapos ng mga katambay, gusto nyo lagyan ng mga konting tulo or melting or parang sa ulan, di ba yung water may konting drop. So gawin natin, tayo sa ating filter, liquify. So yan, sabi niya i-rasterize daw, then rasterize. So dito tayo sa ating liquify. So ang size ng ating brush ay 40. Then ang pressure natin ay 100. Okay na yan. And gamitin natin tong forward warp tool. So maglagay tayo dito ng intensity, gawin natin 100. So lagyan nyo ng style mga katambay kung ano yung gusto nyong gawin sa inyong project. Ganyan. Then click OK kapag satisfied ka na. So ngayon meron tayong effect. So change natin yung kanyang blend mode. Punta kayo dito. Change your blend mode to overlay. Ayan. So ngayon meron tayong pagkunwari na text effect sa ating Photoshop. So ganun lang kadali, kasimple mga katambay ang project natin yung araw na ito. So kung gusto nyo i-try, subukan sa inyong project, pwede rin. Siguro adjust natin yung konting dilim, no? Parang maliwanag itong ating subukan natin adjust to image, adjustment, exposure. So yung brightness, exposure, ayan. Adjust nyo lang konti. Ayan, para makita yung I miss you. So ganun mga katambay. Simple lang, no? So subukan natin sa isa pang picture. Ano, subukan na natin yan Tanggalin na natin yan. Pareho lang yan Ito, subukan natin dito, no? So itong ating isang sample. So ganun ulit. Ito, dali natin doon, So unlock. Click drag. Ayan. Then control 0 para makita natin yung ating adjust. Hold your shift and alt key. Then lagay nyo yung inyong mouse dito. Then drag nyo pa gitna. Ayan. Then control 1 for 100%. Zoom in. Control 0 para mag-center. Ayan. So, tanggalin natin itong ating watermark. So, same procedure. Convert muna natin siya sa kanyang pagiging normal. Gawin natin smart object. Tapos, tayo sa filter, blur, Gaussian blur. Ayan, naka 10 pixel na siya. Then, click OK. Then, change to blend mode to overlay. Ayun. So, nakita nyo yung kulay natin. Colorful siya. Katapos, next, tayo sa type tool. Lagay natin iba naman na word. So lagay natin I love you.
natin exclamation point. Ship. Ayan. Nanlakihan natin. Then lagyan natin ng i-angulo natin. Ganyan. Tapos tayo sa filter, liquify, rasterize. Lagyan natin siya ng mga tulo or effect na kunyari ay tumutulo. Ganyan. So kayo bala mga katambay kung ano yung gusto nyong kalabasan ng inyong font or letter sa inyong project. So kayo din bala mga katambay kung ano gusto nyong font ang gamitin. And click OK. Next, palitan natin ng kanyang blend mode sa overlay. Walang overlay. Ayun, no overlay. Ayan. So, ganun lang kasimple mga katambay. Susubukan nyo rin sa inyong project. At kalimutan na mag-comment sa ating comment section. So yun, simple lang ang ating project. Sana meron kayo nakuhang style, natutunan, nakuhang mga tips sa ating mga project ngayon. Huwag kalimutan na mag-subscribe kung di pa subscriber. I-like and share ang ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang na-notify sa ating mga bagong video ina-upload. Yun lamang po at maraming salamat. Bye-bye!